introduce to you guys. This is my rose. How beautiful is a rose and cute. This is my mint. Wow, how cute. This is on my second part of my DIY balcony. Yung ginawa ko. Here it is. How beautiful. Nilagyan ko siya ng LED light. Maganda siya sa gabi. Mura lang yung LED light na yun. Binili ko sa Daiso. And this one. And ito yung sinave nating plants. Medyo hindi siya kailangan ng maraming water. Napadami yata ako ng water. Kaya medyo nalumtad siya. Ito yung mga bago kong flowers. How beautiful. Yan, nilagyan ko sila isa-isa. Para madali sila alagahin. Ito yung sa my first part of my video. Ayan, ang ganda pa niya. Ilang ulan at dumaan na rin siya sa bagyo. Maganda pa din. Nagdadry na siya pero nababago kasi ng panahon so nagpapalit siya. Maganda pa din. Ayan. Basang-basa lang siya. Ito ang favorite ko. Kaya nilagay ko siya sa gitna ng table. Nagtanim din ako ng vegetable. This is a mini tomato. Ayan. Tinanim ko siya 2 weeks or 3 weeks ago. And this, ito yung ginawa ko sa loob ng house. Cover siya ng aircon. Ito naman is cucumber. Ayan. Cucumber ng Japan. And this is the final look for today's video of my DIY balcony makeover. Ito yung sticker na binili ko sa Daiso. And that's all for today's vlog. And before we go, I want to say thank you to Mr. Hi guys! Let's do unboxing! Thank you! Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye bye.